Ay, depan di ka kami ori na kami kain na ita. Kami morali kami kanchono ayo. Rayo na meron di tadi kayo kan depan ni meori. Ko wa sa rukong kain na katupi mauwan tadi ki. Sidang karautea ka sa kapara boleh bugin te te me. Ah, ah, ya mga pun karapya usumay na kami kam live de YouTube atau Facebook. Kita pada kami live ya usumay kami ya kami ori na bang kami. Ay kami uri ko na bang kwede kung oran din radio. Wala may uri na bang tita pare kung oran yay. Tita di kayo sa rokon na katubi mo uwan taydik. Ti pro no tita. Ay po si to wana di kara taydik mang kami kain na ito. Kami tan nung ora di radio tan mi metawon ti live. Ay po si to wana di kara taydik mang kami. Ay rokon na bentukin na. Ti pro inanon tita. Yung ko na besi sila kakita ba kaking gebong. Ay na kaya kakin na ben ako ti tayo. Ay mana sinadin na ko nun di harakatabi mo uwan taydik. Sina katabuat sa walirik. O sinabusiya tamin jaso ben ronira. Kasi nang tawroin din na ko nun. Ano tayo ka eto pa ibara. Sa puperaki. Ano tar. Sinaboy ko as kay tao ko tamera jaso. Kay saro ko yun nun harakatabi mo uwan taydik. Ares na mga rita yi jaso araporaw nun namtek. Si punti metuan kau kawai da panasim ngai da isa kita umetam. Busigo kona busimai da ni kapara yara pure. An kariki da panasim mai gaspo ngai da metam tetai ai. Si busigo tami meroi di pena poki da inu na ratai di borau pasinai di mengai ya an nangani da tokona ani metata. An no da namtega sina borau wakinan tetai ai. Si tataruna bai bugin to wari na tagi namtega. Pa kunangan da tokona tagi namtega na kono mem kantaning. Na tini ko dia te merurung o te kora kora pera ta karwa kon te tadi kayo jasua na kon de poroi menno karoi na maguni na ko to ware bak are na kon ni kape ya ru ngora yakin nam te kana ko ren tadi kai ka pa yera mi mona yoni karo ko to kina pasa na ko mi ron Kristo Yesu aboni ngai ya rawe or sa kameu ka wera ni kaniko amen aya sinabu sumaya kay gorobu kaya ato ilo kain de gorobu nani de dari kaya sinabu sumaya kay gorobu pa ana kau ko kanon dari kayo ni kunay to korana na ko de tayo aya kay gorobu sa sumaya kami na komoy kay ako kan tani kay tawroy na ba kunami na de tayo aya kay gorobu kana kamong panaw kamna kau ka de tayo kayo kunami to koran aya to kuya may gorobu aya kudi kami kay gorobu ba jangan nakukunami to koran
Ay, nakanakuha yung kaya kain kurubu tayo, kada ba kain kurubu? Deus iron de menikibe, ekaine no wai beina kibe. Jaina beina poni ngaira aine, aware te aina poni ngaira mane. Deus iron de menikibe, ekaine no wai beina nikibe. Jaina beina poni ngaira aine, aware te aina poni ngaira mane. Kasina nas Deusu, ekukure kanae dapani indrai akende me nganga temen nikibe puna kikona nikibe si jaina beina ni mane si atira ni karai si pangarana ko nakunara ka penen kona ibu kini mengara merah usuna tarimane si atira ni karai si pangarana ko nakunara ka penen kona ibu kini mengara merah usuna karosina nas Deusu, ekukure kanae tapanindoi akien temen na punte kanganga temen nikipe punna kikona nikipe si jaina peina karosina nas Deusu, ekukure kanae tapanindoi akien temen na punte kanganga temen nikipe punna kikona nikipe si jaina peina kanda ba? Kanda ba kain? Tito kain may kurubu. Ano ko nami ayan titayo. Ay, sekarang ya kain kurubu. Ay, mungkin aku naya dukwaya dia asan nanganin tayo. Tayo kan rong tuksu. Kampesin na ba? Nang tamero manibin ko nami. Titayo kan mungkin nami rong sinang kanakwa di sisinagin me kaya kasi kakuha bayar ari. Ya baka na ko tay. Ay, nang din ako sisinagin me kaya tay. Ngaya de sina usia lagi tamin jaswa. Pain nabukira ronira kasi nang tawroy. Andin na ko nun di sisinagin me kaya tay. Titapa de kung may ano may to may ya ya busigo kwa katapo jawa wala ko sina kaukira. Imain ke sina tataro imain na sina ongora sisinag me kaya tay.
kumaka siwete kon chawa yo sinangilin na ko ng chawa kakawa kaya kan sisira kaya amin inonor si punti metuan ni kakuwa ba aki arata tay wana ra ora di kon nota nam tek me sibusiyo kam kaidi din tami meroiri pe na kaidi ra ng chawa yo anang ali to kon nota ni metata nam tek sa busiyo bukin to wari na teki nam tek pa kunangan na to kunan teki nam tek na kono mem kantani kunangan na terepe kau to wana ato kunan tete Jesua na kono ko tangiri kakapayay ra roni na mimon na yun karuwa tukina ilon Kristo Yesu na po nga yarawe oras sa kami amen ay sina busumaya taratak yang iroy nakumuhay kay bugin kaya kan sisiraki itayay raba ay rara po sinang wagin akong kaya ka na silagin tayo kayo yay wo at silagin egara kong gebong sinakatay ni kaya ka kanin tayo yay doon natin silagin ngaya ginang nutoro yay man nakatay nuri ang ano ba ngaya nanunak ano ba sagyan na kukanta ni ngayon ito sa silag kung ano mga monta pigakawan nurabukan nam sa silag bilang na sutoro yung andin nam sa silag hindi tayo kaya o yung nga sila kito ikani mata batira takangan teman ni kanano pa yina pa ibukon na umaruro ang gebong ibukon tayan kanikina agyan na ro ko yung main do ko ni Yesu kanano pa yina pa kanikina yon takangan teman ni sinakaparata utan ang kanan dadayain Sinoria pa yung mando yung gini Yesu na yina pa tatay enang tawag aron tepupay matakapupay hindi ko nabayon yay takanga nga narik sinuranan ta kasos na makuro tabi matinu at tabi na tabi mga nawa tabi may suwa ayu tatay kunang nga kikunan ka po nga naman enang tawag yaron tamanin matakaupay hindi on napa tawag na paron takapupay awani na karoya pa na paniyo mata ka na manguri makanakakan na to akanakaupay makanakikaupay awakana ino mata makanatoro pana kanikinayak yon peya kana ataya o tabi mang yon damaya pa ki konan bobay temen na kini ka bobay pasian ere kinu na takani kina nakani kina temen ki wara kan temen tau susunga ki kay pa inatawag yaron temakete detayay te bobay mata ka bobay enang wore re kinu mata yo mata kan ne nanon detayay taka bobay teman ke yo kinu bay te banke anang panin sasanak on tawag yaro enang nga giboray na parang supaspando ita kaupay matamanan tiyon na ba ayun na bata kanikinay main ko ni Yesu sasa na manurian tayo kana ko yita kang alere kiyon na Amerika erang ni kura the text o haraw at bay ikarik eraw at takawari lagi na panon tapo ng makuri anya na bata bayarik o tuwa na tabayan ang kakawag sinuria enang wari lagi buya tanong makuri nga kato ay lagi mabuno pay ita inflation po nang ibuburagay enang buburagay buno pay awan na tayo na pa sanatay na pa bayanan na pa tunan na pa takanikina iyon no kini Yesu payay ka na rin kau pa intiyon na bagat global economy ana sinura de ane tayo kina kini Yakob at Mwakoro ni Mewa to wana na kontinua ungurang kay kami ka na kau pay kam natang manimango ibukin kay mi ay ka nang iro am kami pay awakan na kami kun kay do yakoa ararami ko ramami sirawa awan na riki narani pa ikay patakosyo sinakoy mi awan hanggang hido ko mi na yaron tiyay kam kay ko mi pay ni buong ay kakay sila ayo to ba yan ang hirikinapan takay ko pa yung tatay ayo sakay ko'y nakon ka pa niyan tatay ayan ang hido ko yay tatok nanon tiyon na ba yung ayar bayan ka pa na kay sikaro yung tiyon na ba yung anak pa rin do kong tukiya ay tayo kinakante tamakuro wapi maway suwas ko agad utan ariyan akong kepang ariyan na ro ko rongo tinong ikay bunsagi sito matintayan kain na marak kita mau taka-taka na makinakin tiwan na napon pinirakin na papuno bay tatarin taka ko matarana rin kiwan tiyan marakin tiwan na bayo naroon na sinuria bayaki parents paspan tiyan marakin tiwan na bayo yung kura-kurang tataputuwan o taputuwan ya pura ni pek okay an punti kirikin na patakaupay yaki parents takaupay ba
Iyan minairu ya tokora kay kapon outreach kaya kaupay o tokora kay kakananonga apon pa inarik ta kananonga na kaya yaman. O ane tapay ya sinuri ana ba? Tapay yan. Luka tapi may suwa wabin mano na kontene bui awaron no ante pa na nabong no apon na yaron na pa na nabong na sintyo amata. Amma marak ya momoy awayin awayinak ni karo ko tabong harerin niya ino antiak. Ayro ko diya ka. Ay kamauna yan ka panaya. O yaron na ba, o ante pa, na nabong rota. Ama marak, o amamoy, o akapupay, o apupay, o anunik, o akatay bata. O tangay na riyo sinakurota yay may totom. O ay baka na patakaraw at yay. At brunton may karaw. Ay kamauna yan ang pangamatan ka panay. O ay pun naroon na pangat no ante pa, antipong. Ari na kota kiyay na sintiyo amata. Ari na na panapun ng teran na kuroy, timeo. Inakuroy di business. Akiruya na no yamata. Iri kira kita buri. Oh, ero ko na ba musik itak. Etabe sagi ko na makin. Ane di ka nuran de sila kita na irong tayo kana pa iyay. Sipana ko na makukanta ni kaya ko mga mon tabi ka sa sila. Ara ka uwan sa sila kingane. Di sila kaya pun na itara marariri hindi tayo kay. Iri kira uwan ko iyay tutok. Iri kira uwan. Ana ko iyay tutok. Matayo tumakoro ano wabi mawa. Sangat takapanan kanikinara punta kapanan kanikinara main na yoki Yesu babun tagi na kiro intetekan. Wani na tagi na ke wan kerion wan teswa yon na panipene pa tapain ko asyo sinako ya boton na matan kapanaya. Ang kanne enaro ko na bayay dituki. E pun tagi na kinana pakana pero ito nung ngayon puta na kon yon na ero ko na bayay dituki. Ita ko Yesu panaro ko dituki ngana puto na pante wan kerion kameo. Tirikirawa. Ayo nganda tisag Sagi ko na kaya ka, papuntakin na ba Yesu, hindi pa para, makia ay ataro kong tubong ari, matiyawa ari. Disirak tayo kayo, pun siyan na eskunan, antakin na patapay para, pun nakikosin ako, tirikin matanamakain na matabong, kitiyawa, ari enokia yarawa Yesu. Yan po ay katawapon ko na niyang wak. Patawa na. Tayo pun na tayo, Yesu ang kana to, atay yon matawata tayo na ko ya Yesu. To hapon ka to kinapananuyan, koroy wagin nagyakak, at tayo pun ka ante tayo hari, aray na napananuyakin. Ante to wana. O to wana, to pun nuran na bat yung yabay ro yan ako matat Yesu. E na pun nuran na bat yung matane, pun nung yabay, timeton koroy na nun Yesu. Nakibara na nun on na numak. Ane, tabay na bat to wana, ayakikan ko ata na ba yung itibong, aray na ko ya. Ay darikin na ane. Epun teakin na ba Yesu? Numakuro na tuwa na taki buisu ay tako na ko ya sakya mi pa itay tay na ko mapong ake musiki detama numaka na. Sa to kinapaigan. Akeri ki tebas ko na anda teakin na yan pun teakin na sakya mi pa itay tay. Si tebay ka kawa ginora tetauroy. Sinarian ka tauroy. Ay pun siya na ko na teakin na kan. Sinarian ka tauroy meura pa sakya ta detay. Are no kia yara huya detayar. Awagi kay nanumi, taring ka na iyaki koroy tayakan bong ay kay matayantay. Pakam na po na tanabong tuwe, pero ko na yaron tay sayra na bong. Ayo rukon anabong tuwe ay Yesu at akabanya. As sinamaruruwagin na nara, puton ka para tayo kayo. Ito ko na yaron tay sayra. Ano at tatayara ko po nakikanta ni nga yayay, o yaro ko. Mga yan kaya ka na ilong kuya ko tauroy, kuwa kiyanagin. Pati sa irad, dabong, ko tauroy. An ito pa iya kasiluwa Yesu na ko ira pa sinariya yung tauroy, imain do ko na. Awan ito na, bukan sila, kaya kibara kung kunan mga, nakuwari kami sa sila, kaya nas kunan mga, kakayari kaya nga rin ako na, notary kaya nga din, ako imitan sa sila, kintay kayo. Kung nagbasin na pa, mariya tami sa sila, o sa nakatauran ako na rin minangan, na ipukin ka naman, tatay kayo. Ano pa na nikapayan kayo? Hirap pa. Oh, kora ba de taratake ngroyo begini kaya kanti sila de tayo. Ay wala di sila kita ba. Ay lang meta to antiri roy de kaya kanti sila de tayo. Ang kanaro na pa kaya mga buwan nam sila kuan nga punta ka buwan di sila. Ay mina naron na takin na di sa den tayo. Oh, kain to kuya. Enang ko di team song. Tayo. Kama kira kina ko kay basi na kana ko di team song.
Ay, kain to kaya, kaya kurubu. Kama kira kinakamuay kay, bayangan nako di team song. Ay, min di team song, ay ako nabiyangkan ni kanuan, ta kongoray bugin di tayo di kayo. Kain to kaya, ang kanina na bamane, minili kita kain to kaya, kama kira kinabi na kumuhay kay.
Kanraba kain to kuaya. Ai. So gitu laptop. Kanraba kain to kuaya nang sikirayo. Panami nang nakuroy manibin kunami. Time doa ni kauringira. Ang ida kana sinja su pas na time doa. Takaruaya aran Yesu mak. Nubag to wen na medium song ali san na kon de tayo. Kani sinang ilo kon jawa sinang din na ko ang kani de Taeka ki ni Borau wakin de Taeka tayo. Ara ka tubui me wo wan taidiki. Sina tataro ni kau kira, tataba de komela yai. Sina kata buat jawa warerik. Sina tataro na kon jaso. Tamera ako maka yo ta pota aram. Sibiti kon jawa yo. Sibusigo imanya sinarin na ko nam Taeka. Sabu busigo pa ako na kapara yara buri na nuang air. Bus mai da panas mai kaspong air metam tiawe. Sabu busigo am kay din tami merori. Pa na kay din nam Taeka nangani da to kono nota ni metata ye jasu. Pasong ni kono tauroin de taye de kono mengoke itamer. Sabu busigo pa ako na buka na beto wari na Taeka nam Taeka. Kono wina ako na ngan tinini koria timerung ato kora pa na takaruay ko jasu. Na kono mem kantani ngan tayo di kayo. Karoy na makuli na ko tuwari ba ali na ko na nikakirve ya aron ngoray kinan nam Taeka na ko ina tayo di kayo. Kakapayere may muan na yun karo ko tukin na basta bubusi ko. Ilon Kristo Yesu adi po ni ngaya rawe or sa kameyo. Akaw na ni kaniko. Amen.
Ay, pun panahon ka Maori na ko'y miligi. Kain na tayo kayo kan naman ni Maori. Ake pasaro ko narakawuwa ni kapanan tayo ki nampat te buima wawa. Inanon na ako ang te Borau inanon te Taeka. Kam naharapan tayo na ko'y bugin do kumin. Katuwa tayo ay pun nang koko na ginanon tukukurin tayo na ko na inunurin kami. Kam taga-taga nung ora, kam titi nung ora. Kami yan na kami na ba yon de radio nung ora yon FM89 Maori na ba. Tayo na ko Maori na ba tayo kayo. Panahon na pa ni kami na ko yung kuya na kumamata ko yon na Facebook live. O yon na YouTube page ane Kiribas Op Jano. Kakaya taon tayo kayo, bakit ba? Sir, kung nakakauwan ka pa, ay bonsito ko na rin kimi na iyo. O kaya para tayong tayo na rin kimi kay. Nagkakangurahin kami, nikatuwa tayo rin. Anang mga rauminan, nakita kakarungwa. E nang mga rin raw, wamitan po iyo. Mwakoro as maruruya na tayo iyo. Agapaya mo, nando ko tatangan bukan sa ban. Iyaro ko tatangan bukan yon Pilipin. O tatangan bukan Amerika, ya kita ng mais. Yata yay takanga. O tatay yayo, stabo may kairo agi de general ang nataga ro de general Makata ge Douglas Makata. Benang hindi ay nukin ako mon kita na Pilipin. Tiri tangaro abubuapo yung mauwa. May na ako General Makata o yang anateka nipaw na ko yan korak anataw siya kaya suko yon Pilipin. O kangay na mangok teka ay katinuway kay I will return pun ngaya teka ya pun kawagin na nabat kanta ni nga matyon mak ino yan anataw siya akya sukoy mo na yon Pilipin datali nga mangok na yung kura-kura takarawawatagi yon sa band dito yay Borau yon Pilipin ino yay sa band ma yuk Makata naroon na rin kinta iri yon teman na wawa teririk one teman kita na kin Pilipin o tatari nga kain Pilipin inanon taka nga matarawawat mente na makain na yok toba wabuy tangar wabubuabuy mawa o kakoro wabukin na nataka General Makata o punno kina Pilipin o yara kemana tangan buwa ka yon makorin Pilipin later o itaku yok nanako ite suaman tamaka yang mga muanto ko waya na tangan buwa ka Amerika iyon tanon Pilipin okin Makata iyo yawuta na pati na mata matitokan ni kay matemeo na kuya o mata iyon Pilipin raw hindi tayo kayo yasuna kira maroron iaro ko the king manterang ni kongora nayaron Makata ari ang aniya kan Pilipin teteka kay I will return na mangok o Yesu yes sana ba ni berita de berita manterang ni kakawagin ako yon mata yan mangok ni kairin kami na ko pay kay manayay kona mananabayay anateka ni Pao Yesu imahin na ko na sagin ako na ayo matatangan buwak patawa ngaya tamatanawin buwak na yaron General Makata mangin ako ngaya baya well ya king amen raw iaro ko the king mandirang ni ko kanguraro ngorong tuwa na tiroke ter ya sanda ko sinano kun non naba o ya kita kana panangok ang kinang karaidak ya puta kitia pa yon Amerika ayaw shoot or tani ki bai kay nako sinano kun yon naba haka kariyaria panangoki to Colombia may sinano kun yon naba Kaya po nikakaan, matyon na bayo. Awag kaya po yapon sila kaya batakabuan po iya kami miya. Yagi kanta ni nga, kaya ka na nukawag. Paya po sila patawan na bata Colombia. Iyata. Kaya po nikakaan, matyon na bayo. Ang kaya po tawa, apo ni mata na pa na pairas ay kaisiman. Ay kakamnuri yung tatay di kaya. Punturong-urungan ang kananukawag, kaya wala ko na nabutan ako turong-urungan. Kanuan tinuspe pa mat. Tapon ka na kurong-urungan ka. Ako yon Amerika at yon na ba. Yan ako rong iya. Kain de Colombia ya kabon boy. Ya pon may kun na perapatana. Nake ani kinan na patana. Panen daray. Inanon de maraw. Tepong arena pon dia indang ni kakukuray daw. Eri ki patepong nga nang kanano kawak.
Tepa ya pun nakikanta ng haki. Iku ben shogi diyon napa, ya kakarungo, tira yarik. Apon din na ni meti, isimen scientists, virus, na astronauts, akiyaira tamanangayo, na kusinan kung diyon napa. Kanano kawak. Matamanang tayo di kayo, ng mga kosa rin, no kung narawya, ayo tumanang atawana, na kung space na kung tiyaki na bari, ikarawa. Tumanang nagsi na kuroy mo na, na kuroy na kamina. Ayo tumanang nategi na inunod tayo di kayo. Ora kapen, ora virus, pundarawya, ora king ay Yesu Kristo. Apo ni nga yan na wusiran, tumanang mandanang ikukanguran tayo di kayo, nakukarawa. Mandanang ikukanguran. Mga yara kabayarom tayo di kayo. Payanang tauro ayara kamanda nuwasira na ko ng mga rari asan pirita pinanaira na ko yay ngaira ikatano ni Meki ano matani ka pan inang tauro ay nuwasira ina nung Borau amuan ta kakamata ko sinano kong demrondon nare oh kamimi marangarayo ana sina darigin dorora na makaina sinakita na makaina kamatay ya bayraw narawan na makaina mayro Tokuwata te milyon te meide meidora. Sinakita na nabatay. Ruwabu imatenua te milyon te meide manaron nabayo. Sinakita na nabatay. Kameura te manangayo. Manda karakono te manangayo. Kwa ki kwa ni kakaya ampai ni kipa. Kwa ki droge te kay uruak. Pori kipa na panrapataman. Sinakita na ba kon bye-bye na ba na kon pranes na yaron te Mercury, Jupiter o Saturn. Bro. Ayo te mananga apon nakyan na yaron. Akaba sabi nila gawari, sabi nila ka naman kita na nebulae, o hindi na nun te tabayugi na nun te Orion. Ay kaungara. Sikunan te kina, amen, amen, amen. Ino po akit yeso. Parang wasira rakaben na Yesu na ko numuyangara. Raw, ayo to kuwawa. Pataman ang ayo na punagi ko na ni kabunabay. No way. Aken ninta kabunabay. Inang ito ko the king. Awakin Kristo, punta pa yan ang diyon na nawan ng tiyamat. Toki tongo ikay. Toki wanawan ng tiyamat at isa labakaw. Toki wanawan ng tiyamat at ito sa mi. Kita ito sa kakayan ako, ito sa mamata. Apenin na kikunando ko ikay. Inini ay matuan na tayo kay Yesu. Panapundok. Panapundok. Aki ang mga tataw-tawan ako ng tawira. Anak kasikisikit yun na payo. Kanasika ngayon, askaran ako diya Cebu. Tara, yapanan no kinakapanan akong Diyon na tayo. Man datayari, eto kita kasikisik, sa panwara ka naman ako ni Yesu. Datayari ko yan. Lagi ito ko na yon. E nasukuya tan tatani nga yatan no makikapanan. Paano pera nuwara kinakapanan. Kaya sa po mga yan, naku po akong tiyang. Now, tumuto niya ang tapay para. Ang takapanan po kaya ito cautious. Puni Yesu Kristo. Puni Yesu Kristo. Ang kana ko tarata po kaya ito cautious. O pusito wana taputo niya ko yan. Pa Yesu wari amuya am sa kameo. Sakit tirakon no, sakitatan. Sakit yung matataman ng Diyon na payo. Nakakinarya, sinuri yung kaya po nga yan. Kura kay kataw pa nga iya Yesu. Teten, prophecy ka pa ng dokosyo, so at ba para, aperin kasin ako ni Yesu Kristo. Aperin ka para mga okin na rawya. O karotun turungunong, anark. O karaway day. Pasinang manang andaman ngayon. Itaw tamakuran ito yung mawa. Takosyo sa ating iba ng tabi mau. Oy, tara-tara na ko, anuria. Tinang may na. Oy, taka-taka-taman na yon ng hari. Yaron na sintyo amata. Oy, ay tepaunuya at kora yon na suna. Oy, ay tepesin koro wita. Kakang, inano ni Baina. Raw, sinura takosyo, pangkikaban naro ko ni Yesu. Oy, kapara-para. Ay tepaunuya at kora yon na suna. Paibukin na pa yan. Ang ino ko, payaw-yaw-yaw, yaking-king. Tibay para, iyak itagin na ako ni Yesu, batero ko emap. Ayak kakarong mo, akarap, ari ako asigagay, iyak. Nanura kintiyon na panikapan. Akit men na nakinuri. Gemondo ko Yesu ndiyon na ba yung gebungi aki pati amata. Oy kay na babo, yaki pasindatak. Ya bungi aki petere mamisa kameo. Yaki pasindorak. Kay na babo ko nan. Imap. Meron ko na iyo, nangin ako, pati, tiyama dati sa tautek. Tepe unuya yon na suna. Inaro ko matibisin ko rawita, ibay na. Panang tayawan tiyon na payo. Tepay para, tagin na ko ni Yesu ay ba, inaro ko matamaka, matamimitong. Kana ko tarata po kaya ito koses, o yakitugin ko ta Yesu,
Payanaro, Matamitong. The cautious Tamako to be Merway, what to be Matawana. I know Rakara by Yuk. I know ya. Josa Mainina. Otto Wareto Yona, Ariana Baconomic, or Huawa. I must take a material, or Puaganabay. Pukintira, the Piper. Ikatam na yara ko ni Yesu, bayanara ko yon Diyos sa may naina. Ito yung bukintira, takanikinay. O tanga kay karawa, airian demina yoya ose ka may naina. O kun kaya kinterinan na roida ya may naina, Isaac. No, ayo de tau teka, Isaac kanang do ko ni Yesu ayo. Tau teka ni kapanan Diyon na bayo, nang panenimraran kapanan tukin tatay. Iyaro ko tutuk. Yaro ko tuwara po na ngayon, nawuta tutok. Diyan na ba yun? Diyan matari sa kaman kakariya. Depend na rin sa kaman tatekin na inanon tiyon na kinigirisan. Kanaro na ba kayo rom o kiniyesu ang kwento girisan? E matabuha ka mo ni magigirisan. Ayaw po ton o ni magigirisan. Baka naro ba yag yung Yesu? E matabuha ka ron ni magigirisan. May yag matabuha ka ba? Bugin na. E napundo kito wari araboto. Diyan sa may na ina, ete bugin tayo isak. Teto ka ni kay, o tetuto ka ni kay. Ane te bayan na ko sinanuri anda tay. O tiyan na rata kay siman ni katanga na bu. Awari ki bana ay kakura-kura ikarawa. Awa kangay. Ini ito weya na weya na weya. Weya na Kristo. Kabanen nora weya pun singay. Punto weya ra ino ko wala nang inuwan. Inakaaro ko ni Yesu. Nakanga tayo na tawrain ka na yaro ko. Raw ay kay sisiraki. As ko na, nori yung tatay ay, parang nikakawagin, hindi kira makawagin ni Yesu. Inakangando ko Yesu, unta kawuwantay, o nakanga, panatawroy, ganaro ko. Iyang anida, kaya katapay para muantirang mata tatay di kayo. Yesu, para, tuwa na may bukon tayan, waki ni kiwe, ay kanawaki, hindi ko manabayo, mind ko na. O na nakakain ako imi, Noria, kayay, o kayari, kamnatay na koya. O aron taste ay is may na kinikaraw tawana. O is na ko rin karaw tawana. O yaron naman na sintyo amata nanabong. Raw. Inang maestro amata na kaya. Yaro ko Yesu hi Afrika. Yaro ko Yesu ipedem. Yaro ko yarik. Aki kwa wate kaikan. Yesu na ko apun sito wana nuragin ang tiyon na tayo. Akit man na nakin uri. Ano no bang kanakangay itaman na ko. Yaro ko Yesu ni karapa. Ay kay diya tabi man ay kari niya Taeka kuwan. Tiki. Saki kanuan tamay para. Kona tayo na ko. Punta na tayo ka ring Yesu. Tayo na ko. Baka na ko nang ina ko. O na ko nang mamanaki. E nanda ko taman na bayaro ko Tokyo, New York. Ibisi kay tarawa. Ito yon naita. Taeka ngayon. Sito ko na ko ni Yesu apun ko. Paron tayo siya. His may na rin karawa to ko na. Ay na ko na rin. O yaron na ba na sintyo amata nanabong. Tiratis. Taste road. Tiyo tayo punuta na panikangay. O kanayota may maino ko ya punuta na panikangay. Nuway niyo. Akete man nantiyo na bayo ya nakinura tiyo taan kanay. Ira patawo. Ondewewa. Ndabongari. Inogi Kristo. Ndabongari matakakanato. Iyaki ko sinanon de television. Ibisi kito ay Amerika kayarik. Inagin ako na kung takaway doon ang Diyon na bayo. Kuwagi ko na nori ang internet. Patay na tabi ka banana, ngay temesa, ayaro ko. Paro ko na. Ace, may ko. Nuway niyo. Yesu, enaro ko may karawa. Ane na kirira ke may nano. Yesu, enaro ko may karawa. Doko ni Yesu, enapondang ni mimitong doko na. Tayo na tako teman na. Eri ba? Kung nandi ka ba natay bahay kayo ni kapan, ang ka na na payatang na ba Yesu? Yakitawan. Daw, puntatan na katayan mama na yamat. O na may say ka na mamanaki, o na pananagdawra ay mind ako ni Yesu. O ka na na baro ko tayo na kanikinalas na kinikipong. O ka na na bayaro na, bayaro kinibes. O na ko nang spawring nga. Yes, tatayari, tayo kinagyari, anang ko Yesu, kay kanikina. Daw, iyoy mo kanayaro ko ba yan? Yesu wekatan kay pwede ang bantyot. Loko ni Yesu, pantero ko rin kuwa. E palituro ko na. Siya kita at tami kita at kay ko na kinuha na yun. Naran taman na makaparapat kay ko na. Siya kita kay ko na. Inapondro ko.
Ibo kon tenang. Puntero ko roin ko. Punta pa yana ri kiroin ko. Sakit tamni. Sakit kay kunak. Enara kon nayar na gena ko. Yesu genang kita niya na abotor unta tayari. O arawawa ta nariri genang ina ko. Ang kita bendera taraya dema ko ron tawanan. Dema ko ri ada ko. Ang kita senda tung bay kayo ang kita bendera taraya. O iwuta kirake. O mana ya tenang may mataya. Ang kita tarara gena ko karawa. Gena ko Yesu. Awag kabati dari kia woman na matay ka kun kaya kamay na ina. Awata ko mana ikay kari raya. Kamera kay kamte interarake. Nako karawa. Pa Yesu way. Ari wutaki nako karawa. Enam mga nako may nayaro na kay kamnoria pa nako karawa. Amen. Daw ayoro ay ko ni Yesu. Aro na ke wera ke nako karawa kaya taraya na ri mga punaro na banya no kinabanda ka kinan. Enam mga ruruan na pa may karawa. Iwera kay Yesu nako karawa. Ay tuki na kasikisiki tiyon na payo. Yaki ko na ni kasikiti tiyon na payo. Ya tuki tare tiyon na payo. Yaki ko na makan tuwari ako. Ndabo ngayon. Muanta kakawa kino ko ni Yesu raw. Ay katano ni Maki. Patang hindi kami ni kapani. Ay pundo ko ibugimi. Loko ni Yesu ayo. Siya kito loko rikito ko na ibugin na. Enang bonsiro ko na nayano mata. Akita ko roy. Ngayayo punta tayo ng kakawa kino. Urang ay katano ni Maki. Seriya ni kata ko roy. Punta Kristo are wala pun mga Kristo na banaru. Puni Yesu are kami awat yora ki. Puni Yesu na para kamera kaya ni mga ati mata. Puni Yesu na pa yo are kauta temat. Puni Yesu na pa yo nang muk. Ndetay. Kawagi ni Yesu raw pun tepay anan orak. Tepay anan orak. Itaw tapay para bawagi ni Yesu pun tepay anan orak. Mga usina man temat pun tepay yari ki ano kuwawa. O yaron na bawara na papunta pa na ba kuwawa. Yesu ante po kaya to kasos. Mwakoro ante tawo na taki buisua. Noria enang na ko may manang awana pane matan noria. Ila man no mata yana nora Yesu nganaro ko mata ni kapane. Ante yana noria mata ni kapane. Mata ni kapane. Pun no mata ni kapane. Sinapane nora Yesu ante bongari. Kana stauro ay mana. Lokon Yesu punta pa yana ngotia ena odbo. Ina ngo tetani ngayu pasakitero kwa karaura wana patero kwa na butawa rurunga oire wewe pa ni kapana jona pa yu Lokon Yesu bun sakitero kwa wiri kiriki do kana sinora tagin na bauro ni tetaro ni temoni taro ya o tebi mano pani naru to we mai karawa mette takarwa do sakiterate sakite wiri kiriki tetakarwa mana buti aswa an punori angan kanaro no petang na buti aswa ay abuta na nana are wo watakaten Mwakoro are su ikarawa ato wana takaten Mwakoro are pakanaro na payo asan wori yang kain ya perai ka ko ko ke bai ai jens yai triaporo amen ya peran tapo no takwang kai bisi tawan tai igiri bas sibenan na tayara yans ngaya tayara yans imeragi ni ro de ben wani tangangau ke nei dei inante kimam ane tu wana takatin Mwakoro ari pakang ko mai karo na wo takatin Mwakoro ari su karo ako no na wo takatin Mwakoro ane ngaya nang dok aya nang kero ko perento anu bu hekire kero si to wana tangin te buari ire wa ki onten wa aus mat men eta ko tekan o wana usmo kana mati non Kristo o ngai lai ka si mewe ka si su sina wo takira mga yanang pasina pusumaya to we na ubuwa kontiang uringa eti Yesu yeta ya kiru yontan anti arwa sina me to kirundo we do erang tere to bai para tere to bai para ay tere to kya yu payo ki Yesu enang ponsi kausia onna na yeta ora kay garori to ora kay garori kay men anteruan mate ena kausia ena tapana wa teruan mate ona oera ke to ora kay asan mate garori ato ora kay meu ari arori inte bongare ro ya Yesu ari aponira na tu era que ari mai ria que mate que ora que ngai royan nibira que ngai po mai Yesu ibo kontiang ayo terong ro wa manteka kukuri ia pondo kon dapat ina ro to Kristo no ko enang pondo ora que ro hiro kona ana pene mata noria ina ngo tia para kona ana pene ngo tayan taningan ka pene ina ke te pono ka unde tayar dia mata pono ka ina ukita ngana ndero ko ari sinora mondo ko ni Yesu nge mondo ko mai sai ka kita urai na kon te mesa ke mondo
Ibugi na ba iro kun tiero ay yakani ngaki. Iro kun bugi yaki pitiri am tetapo am mantemangori. Iro ya yutaya oh aki konani kakwawa. Ngia kia kina ay bungi yaki. Ya bungi yaki de sakameo ibitiri am. Ayo yo Yesuya. Aki akakwawa. Pa iro ya yutaya kanta nga de sa tauta kana ro may karaw. Mangkia kia kina kaya bungi yaki. Saking ay. Saking ay. Emangori ro konan. Mai boys para ko na iwan ang pondo ko mamaka na ni kapane. Hindi tayo ay. Inang ko matamaka matamitong nga mantebas. Yesu. Hindi pong ngay. Awan yan anora na sintiyo matayo. Paano na ko maintinang matamaka matamitong abas. Ay kakangurarayo. Kakinakarawan na tayo yan. Sa kata yang anano pas na tima to ngayon ni Meo tatanang ako ni Yesu makanano pas suwa ni musirawa o sinamusirawa tatanang makanano pas Lord sinakauta kinta bongari. Raw iyak ok Yesu zingaya. Inano ko manera. Matayo wapi ma ni mawati ko ba na tinibi matawon. Ang kanana ko may nasintyo mata manabuwakina manera ni kabanay ay dadikina. O ani nagtaka-taka yon na nakain to kanong wami mitong. Raw, ilang ko karawan ka ba ni? Ilang peragi karawan ka ba ni? Anang ngake kamata na sukoy karawat yan na teman na anang penenuon kagi may Yesu ang tabongari. Asa na nung uriyari kinanon narariri, dahil kayo. Sasan nung urata yakan, tiboto na matari ka baka may karawat. Duwari ruspiro manong kurak. Yara nagipatuwa na takatin Mwakoro. O tiwiya kiniyo, tira ko na rekura-kura. Tinata ni kaway, ariyara na tiriyaporo o tatan. Ari mama na yakay noon napa ni kapane. Itiwiya kiniyo na ko ang tiyepa. O tiwiya kiniyo na banana na mga iya. No, itiya kinagbayo. Tuwa na takatin Mwakoro. Takoses na Mwakoro, tibi mauwa, tibi buwaw. O yung mga nura kita kanikinatuwa na ikaraw. O nuriya, tira ko na kura-kura, ura-ura. O bukina, iwaki na katin Mwakoro may sinito yung ikaraw. Now, ayuroy, Taeka na tuwa na takatin Mwakoro. May siya na ni karawa, ilarangin ron tatan, ariruspero, awa kapakaki mga yan ako andan. Tuwa na takatin Mwakoro. O ang pandora tuwa na takatin Mwakoro, iyon na kikilipes matiyo ang nabahayo, iriya ng taimonyo. Nang ito ko ayo, wawa takatin Mwakoro. Ay pun ka, tuwa na kagyasu ko ikarawan ka man. Payo na nun tibari na pa. Ariano nito ya Yeshua ayo kaparante ito pare wagi na katin Mwakoro ito yung karaw. Ona ko nori na nun pewa ya teo o paya ke kora Yeshua ito ya Yeshua pun na yana ra karisa ag Yeshua raw ayo kaparan tito pun na ra. E kaparagi na pandan datan promise panera on the paper. Ano na tatan ni wagi na tuwa na takatin Mwakoro. May siya na ra ni karaw e paka mga iya tuwa na takatin Mwakoro mawo takatin Mwakoro ari sukoy karaw. Ekora-kora di kare sukoy karawan. Ekora-kora di. Sinorya pa, dayan ka ni kinama, dayan da kinakaya, kaya napaka, agay suwa, o takabanero, hindi kinakaya, pun ka walking ni Yesu. Inaro ko takapua, inaro ko, inaro ka gitari na kontrara, ano ni ka kikarangan na kontrara, tayo ng buhay, entero, ako pun buhay, yay. Tinotong-tong yan na kilo-kilo, inaro kong tatayari. Enero ko tapong nga rin mara kito na takapanin bobo kay meron ng terori matibuha ka. Ay mina, yara ko na pa kawakin ni Yesu. Anero ay takapanin hindi kinikay, kawakin ni Yesu. Punta kay suwan hindi kinikay. Ay napakaratiwan na pa ayo, huntayin titok. Kawakin ni Yesu. Ay yara ko na pa Yesu. Ayo takapanin kakawakin ko ang ura. Ayo takapanin kakawakin dungono. Asinarihin na rin. O tiyan na narata kay siman, ninura kinakanuan na napora yon tiyang. O yung sinako to pa na ako na ko na manepan Yesu. Mente pa ni karya, ay kangay, yesa. Ayuan na teka di sa kamewa, Yesu, yesa. Iteki nang ko, yesa tumuantay, sinayon na kay bangag. Ang kinang materaya, tamaw, yesa. It is finished. It is finished. It is done. Yesa, tumakuri, arino ko ibuginan kami. Mente tayo iyo, iteki na takahuwantay. Yesa. Yeto kinabatan ng kawak. Yes, ito kinapatalawawatan, tinano, ito kitabuha ka, ito kitiyorak, ito kitalawawatan, ito na matimarak, matakangan tiyon na payo. Yes, ay yakir kita pa yes na mga namakin na buhakan tiyon na payo. Yes, yero ko tuwarin ka sa.
awari is mapana maba oiri ki ma yin tia ba kora aya karo na mangkiamon mena on napa yon napa at ma ya ka kamaku amon to kora iba ko ni kaniki ke bong stek ni na mayo on tatay gero ko yeso ay punta mayi asagi dabay ya pundang ni ka kamaku oya mo na laban yo ki on napa mandukur kumak o to burane se on napa ya kay no matagi na man na tawturo tibure ay kay mon digin ti on napa bu pa punta ko ti on napa bu nuno ya muina state ye o strata ye o sungura may intay kayo ay ta tumakon natin bimano wapi na ko matuwan awapen e makoro awaki mga nora ki mga raw kunang kakaya e makoro ke titira miyang titira nuka titira mayak tiyonon bigis tiyonon dayna anang benen ni bidin ako nakira patay inang buwa pat tiyon na ba yung kabuwag anang nga kaya mga temerawa inang bun katiyak tiyon na ba bun si tiyon na ba flat ni kabe naroon dati akinak akyat yes makoro akyatari ay punsito wana tiya pandatay. O bakari yo mata may karaw at yes babak to irawatan titaran ayu takanganga nang inang pakandatay ang yes akamamat. Ito yung nagdawan na tataran ay kay simaka kin buburan to ibubura kay to buburan ti besin na iyo kita buburan ti sibu ti yes na baka may karaw. May amra na baka nga karaw may karaw. Yakiri keron. May nukun tiyaws. Main kun tiwa mata tirana rik. Matiaswa ya katani ya no mata tayo. Kama ginarawa man tayo. Payo ay tatay ya to kiyay pain kapan. Tiaswa ya sande na ya no mata. Kanano ba ko ko mek kotan men pay kay kapan. Si tagi ni kay babun kanon bay kana rik. Makanano mata tiaswa ko ya ko mek. Ako tima to o tiaswa inor kotan anay kay kapan. Punna na tapay ya na. Ayo tapay ya nang idikin tiwa na bayo. Sikatay buris, sikatay gosway, teranak, mentapong ari. Anang penen buwa pahay kain kaman. Temaya iya kora nang uru pahay kain kaman. O nang dua ki Yesu mikaraw. Itekin agin tapay para. Pay na kay na pabu karaw. O ang kaya kabarata ka ni kinara ta kay suwo, kay na pabu tiya pay karaw, to titeran nawa. Daw, yera kay nang kay na pabu karaw. Loko ni Yesu unta ka walk ya yo nang nako may manikiraya na ni karawa. Wo ta katin makoro. No ay punda ka ni kiraya anaran su karawa. An bugina ay silent karawa. Ya mabu payaki akaina. Pa pondro karawa may Yesu ni rate sa kameo nda bongari. Yak ya korage. Ya kay na pabun te man at itiran nawa. Takamimi baka na sikaparan ako ayo nda dadan brabes. Manda titiran nawa. Ano na manin nani? Tetayara kayo na pabuyay karawa. Erwo Yesu matatangan na na. Arwo kayo aswera kita ano ni mag ay kakakonimak. Ay di mga iyo ang mga ogina karawa. Titiran nawa putan tetayan. Ang ayon mga og. Aka na kabunga na kabaraan tetayan province ibugin tetayan. Ito na kinitigira ta makuruwa wa tagi bonowa. Yasan mo si yambong ba ang aun tabong. Tatabi bong kanikinayan tatabi didik. Wane kaparana. Sinanura titiran na wana pa manda titiran na wana. Kana tawana tabong tawana tiririk inukuwa. Kana tawana tiririk si tabong matenibu buat ono bui tabong inukuwa ina no bari iri ayu taya tenibu bu ono bui tabong tiririk. Kana tawana tabong si tabong mawabi mawat yawa. Aring kanne wakari na nabangan tenibu bu ono bui wabi mawa man tenibu bu ono bui. Ayo sinako tibui man mawat tabong. Ane tawana tiyawa. Titiran na wangane, kwa na ba itiran na. Nano na isuwa titiran na tebong. Manin teruwari may karawan na nayano matatiyaso on mga wara ka na bandugin ako karaw. Titay ni mabuhan na rin na mabukarawa. Isuwa titiran na tebong. Ayak ya kora. Sasanurang ko ito pa yan, steg na naman tayo ka na. Patamuhan ni karawa, asin man na yayayo. Kamnangin uri pa, darwararoy. Karawa, mga ira. Temuan karawa si menayo, dek na kinkarkan pa ito wana wabi, aki pa kiba yay mandi kiba, wani kiba karawa. Ane temuan karawa. Pare Paulo, dek na karawa atin na to. Teka uwan karawa. Ngayon, temuan karawa, kiba yay mandi kiba. Puntiono ay menayitarayo, ayitarayo. Teka uwan karawa, ita kutawita, ate dek na mimitungin tiyaso, tayo ni karawa. O akosyo siya na maguribay na tayo yan ito'y. Teka uwan karawa, aki menayay buranis. Matayan ito
Buranes mate. Ekamatua, the science, my school Tayan Karawa, sexy to one. You know what the solar system, neither to one other solar system, Amina Buranes, Amina time, and Makaina, or on Nabai, Isidatic, the solar system. Come here, come ready the science, the primary, the secondary, come on at the Yeriba, Yagang the Bako by Yagang Tawami Nani. Ita wana teka Yeremia, ekona ni baidi ya kibuburan taka uwa ni karawa. Yeremia tani bimeta wana tani bimeta suwe kaya yana teka yu angkana to ekona ni baidi ya kikarawa. Ayeta. Anano ya punda kikona ni baidi ya. Ya punda ni bubura kaya. Ela ni bubura kaya. Karawa, makarawa ni karawa. Mayeta ni kabane. Rau. Ipunda ni bubura kaya karawa. Bubura kaya karawa. Kana ko kan nora ngade to wana iboko ya ito ingai kana pa ya ito ya tas ko na nori ngai. Kasa nora to ito mga pa ya ito ya nori at kapanen kan na ko ilan ito ya yuta makarik. Ay na kilo ya ka. Tan ka mata pa in distance pa Proxima Centauri. At Proxima Centauri kam kan na tayo para ruara mga ira ito yan. Ina awa teririgyo wabubuabu imetenu wa debong. Pirin tiota man tiyon na bayo ay esparo ko. Kapanen kan ito Proxima Centauri. Ano po ni pwede ang buburakain tiyon na tayo. Tiyon mata, yes yan dokon siyan, takasigisigi ayo. Timuan ni karaw. Iyaro ko tutanan, takawuwan ni karaw, i-episiti pa iya. Ma, takawuwan ni karawan na rito yan, iyaki ko na ni pwede ang idiyatan. O, ito kiningan na takawuwan, ay sapat takatinuwan ni karaw, arita para tayo sa karaw, may nga tiyaso, arita may nga rinanay ko na ko iya, tiyaso. Yesu, kanayok. Ito ko Paulo, iya tati wa mata uta kita ko karawa ten na to. Tingaw na maridigin ko, pa uta ko paradise. Daw ayo ten na to ni karawa. The paradise iminayay mo yang mga katawro ay Yesu. May itandi kita kawo ni karawa, punta ka ten ni karawa. Ari tiyakin na Paulo. Ayo buburakay ni karawa. Apo ni karawa andan ko nang nurang hari. Kono takabenan kan ito. Iraw wa dirig, aw ta bun dirig. O teman nga rin ang babuyay karawari tiro kung may yatarin na naki ano mata Yesua. Si Yesua tay tira na tabong. Tekaran bus. Tekaran bidik. Kwak na tay. On tuwera kyan akke tira na ko na pain na pato ako na gibanteran. Tiro kita tira ko po ni kiban na patamare. Ko po ni me unule pay tay yan puran siya kuno nori man tiwan na bayo. Ako ta ko ira ora pahay kayo sunu nori yo tay. Ang kaysa spanori sakit bay dariya. Masakit dikit ba sakit busa ikaraw. Busimak. Matiyaswa na rin ko inaki kay na papo. Ina na ko mayaswa na inaki kay na papo. Ina kang bayi mata na tiyay. Oy na pay best tiyay dari kina. Daw wayo to ba yan arig. Yesan buat man na. Ang namusu at ako ng tatangi diya. Nasimtaman kita nasim tiyay na. Daw yesan makina kitirwan ni matiyan ni manay. Yesan makina kitirwan ni matiyan ni manay. Iraw tiyaswa. Itaw to ba para aninaru to uya matatakarwa. O punta takarwan niya na rewarwan mati at ako kay kaisak. Ni kausiya. Ayo to ba yari tayakin na ni kakinang kibong. Baka na ano ba, unurirwan ni matang kaya ka amais yon taraw. Isiratirwan ni mati, ay beto ato. Mente tayari ka na ko Yesu. O kanera wagirwan ni mati, punsira wagirwan ni mati narirori. Punsi nga ay kakautak. Hindi ka na ko yanan na ako, maningan nga non na ba, siya no mat. Apanin na ko ni kausiya to orakegan. Sinagi na rom. Baka na ano ba, si mewa ka na di mewa rori, tangi na tiyaso ang tabong ngayon, alis sinaro ko na banda tayari. Sinatawroy na ba? Mapanaya na manabuti aswa. Tibutera, tibunto ko na kay. Tibuno mo na, tibunto ko na kayo ang tamat. Anaw sumuha kaya matay na nun Kristo ro. Punto ko na kaya ki aroy ri, nakautaki mo ang tabong hari. Papundo ko ni Yesu, ibugi ato ko na kaya kanaroy ri. Kuwasan, niyang huya ba ko na pitamew ang tabong ngayon. Kuwasan niyang huya ba ko na kahit na tabong nga, matiyagin na nung kurak, o tatawroy, maino kini Yesu. Utawrain mo tagira kay mga yan ako karaw at paradise. Utawrain niyo yung karaw sinurang kayo ta na mentetabuhay, mentiyon na bayo. Ina kay kanas ko kono do. Kanas ko kono magos tangira raw ya Yesu os karaw na no naman kanta ni aniri na suwan ako. Os naki ko na nang kukurak. Pas naira to era kyan. Enga kana pas muantay ni mesu. Ito kana sibuntara-tara anta yari yo kiyayari. Sinawara kay mga yan.
Sinawara ki mga iya. Loko ni Yesu bontero ko arang ni mimitong. Paron taste ka na may no kumanutan waili o yoro na pero kon nasintiyo amata. No, Yesu bontisang at meo. Pon si Yesu at isa kausiya mat. Game na tiyon na bayo ya pon kauta na bat mata ya pon mat. Lataro o simay. Si te panare. Panante meo ware ya yung rataro ayo sino ko mantiruan mat. Pa maka te panare. Maka te panare. Ina na ko may karawa to Kriston ko. Pon to Kriston ko nang ito sakit to Kriston ka keke. Naroon na sila yakin ng kebong. Ayo ay punto Kristo roin ko. Puni nga yan na kausiyat. Kanaro ko. Puni nga yan na busumay na ikaraw. Pasinapuraw mga yan. Kita na namakainan. Kita na tayo mataytoy. Nakonrunda kayo ito kanuya. In the universe. O sinameka. Iyon daw yan nakitutok. O ano yan na benentang kayo noon na. O ano ron na sintiyo. Matabanan ako may yon. Nang inikaraw. Makamaka. Matamimitong napas. No, ayo tayo nikukuray. Mati akin natin para ba, yay kahanatang. Yay kahanatang tatayan. Babugin tira kaya natang. Tukura kaya mewa kaya buwaka kan tatayan ng itang batay ba, ero ko tuwari, aribay o aki kantoro iro o aki kanila na nun. Apon kami ang unakin na panutantoro ko ari. Kero ko Yesu. Isuang ila to ko sistema ko to na atiki pa ni Yesu akya anaki ko na nura Yesu. Matan ka pa ni. Sinapan nura Yesu untuk bungari karena sikak ko na mek. Loko ni Yesu bentero ko atakaroto. Aki ari kimina. Punda yu ka pa ni andoko. Yes andoko to mo antay hindi ko na bayo. Yan. Ina mga ko to kawuantay. Ang kaya ba to ina mga wagin ko ra diri sina mga nura takatin uantay. Are nang inuoy ay matiro tar mabo na kon diyon na bayo. Mga banderi ito wanan. Menang kakawag ito. Sinariya niya mo ba sinatauroy may natakawuan no kayo. Pwede yakin na kiba. Sa kapaya ka na naging ora, tamo ng mga usay. Tamo ng mga usay rin na rukuari. Tamo ng mga usay. Paninatang tabu ako ng mga kautakimatan, nagkikona, nimka. Sinonoriyan kaya, arakura kay ka sa Santa Unia ka na sinakunoraruan ni Mateo, siken na, ay tiri, ayam ka. Puputa tiriyan, ng tuwa na tukuni kay. Yan mga kabiniyak timan na rin. Tanandi, ay kaam ka. Metekin na pauro kay matatayari, anang di kita yan dapat kapo. Kung mga tepe materiyan. Bako yan ang di kinapatang mapo. Yaya sila kinapantay ka. Ano ko kang aruya kaya matay maraw. Yakamantay akin na nabat ako. Just ari na nga na matay maraw. Ikang aruya ito kay kakauragin. Daw naman that cremation. Punta man nang nabahan. Yan mga punupuputo na bahan. But tinapatay po. Kanta nga yun. So benang karoy. Ake yang wan pa. Yay kam ka. Pasinang ka rin naging. Dapat tara. Diba yabo. Karawa yang wata tayo yung kanano bayaro ko Yesu may karawa. O tiyo na bayo yota na pero mimitungin Yesu. Iruruan tano. O iyo ak yaus kadidi yay kabubura. O isis yo hera putawa tepa. Puini nga mga anera. Ay ako yan na pa nduwari kagin ako nduwan ni Mateo to ko kay karawa ni. Ay skiroida. Tetaye. Aki tetaning apon. Aki temetaki. Waya ko matagi ko kay tano matam. Tiyaga kaya ako po nang kaida ke man nang merulong amtaratar. Aki ito buri. Ko ako ang buri hindi on nabayo. Andi di nga mo wow. Mga ko na tamay tiro mga ko na makina. Hindi on nabari deso kanaro ko Yesu eto kita buri amen. Ay para. Sa akin mga yang ipahin ka pa ng Diyon nabayo. At pita ipahin ka pa ng nakon pay ka po. Nako ni Yesu. Poning dia kaina ba takin noni kaki deru ni mata. Tira patay mamat enang aki mamat. Tira patay emka enang aki emka. Ite akin agba inte bay para ba akya na patyo mata tekara inte pare. Sinang mga panen ni meuri ira patara kana happy taki. Kana pas ko kormek. At pili na ba nanon patara bayi ka kamimi ndero sa makina sa mo sa mga urang ay yarata yung kito wab kita pun kitin buita pun naradirik. Ngay na kato sa isibuy kaysa sa wano puy. Ngay ayon buita pun naudirikin kay. Yarang karangay. Yakara sumusungunap. Mandabong ari sinang panin kay dak. Kanaro ko Yesu ana bisira pataray kay. Ay nang buti yan ni.
Awana ni anana na mote ya na turu tiaswa. Manana na te sibu te te. Awana ka ngai tuwe a tiaswa. Amon terietata, amon temaka, akakanna to amakuri awaka mimi. Araro yerom awako. Ay kameura ayu punte takaru nanin ento kanikai. Karawa yang wata tayan. Kwa kai sipu ke musu. Kai na musu ke kwa sa ni mana kwa kai na nung kwantang ibugia. Ngegi tanu. Data yari sinang penen kai sipu mangai. Ona bunuri yan kapana ona punikinay. Anak tahu tukura kay ka atawroy. Debong hari noria pun na suara iskanta ngayon na kameura. Puni yo ay iskanta ngayon sinakukuray man gimara ire intemeu mayrona ayo te Taeka ndo kanigay. Kanaro na bakura kay bukoy to kura kay nanona utawroy man ndo kina. Makanaro na bakwag. Ako nang mga tingan matukurak. Ay kakamimi ari nang makaturo ko ari. Yay tukura kay kanang makaturo. Awaka na ba yay nanunbangan ni matang? Oy boko na sibu ni meong awaka ko ni meong masibu. Kam na ba kanina? O kam na ba na may matang tuwari taka yon takain to kanuya. O manunin te sibu te te. Payero ko tapong are ka kanda to rabong inuna. O ayantay. Ako na antay. Raw. Ayo ta kanan ko awak. Sinaki mimi na ibo ko yato korake. Tukurake kaya tukurake kakita uroy. Anatangin ako ni meong ano ba kanina ba sa makatuwari? Ako na matukura kaya kita uroy. Ayo suara sa kamandatan ngaya. Iyaro ko ni kameuran to pong. Ay kameuran sinariya hindi kibo ko ito kura kaya. Sinaki hindi kibo ko ito kura kaya suara ko meong pa na pakari. Paano to kura kaya? Ay ko tauroy. Tiraro nang tatay yaro ko ya Yesu. Ebon na kon derin ni askoroyan to pong ngay tarwo mano. Na nakuha Yesu. To pong ngay. Tawa na Taeka. Ako na tauroy mainan to pong ngay. Ayo terong ni kauring as suwagin kain te tekin na. To ye kana pa ni ngari ye kana ku kure ye to na uni ye. Mesaki kunan pwede ngagin tunan. Payo to pa ya kakawaki ipo kon te kayo. Tiaswa tangiru ko kono. Awan de bugina saki ungi kain nano na ko may. Pas na suwangin kami tangirin kami tiaswa ay nanguk na ye to korak ay katangiri. Kami kain na ita, kam kakapayan na tayo. Ay bunsito ko na rin kita tayo. Ay ito kita ko ang uray. O ngayon na, yes na para mauri. Sesan do ko yeta. Sesan na nga niya mo ang bata takauring. Main no kim. Aki pepay. Sesan karo ko tulong-tulong. Tira, enariki ka na yaro ko Yesu, enayayuwa kita karikipay. Anak kauta giwa ki aroy. Ano ni ka giwa ki aroy. Ikatuka kita kimama tayo ya ki aroy. Akamauna ki kya buhaka ka kya meu. Abusmaya Yesu wa kiarori awana ko karawa wa kiarori ane te payana rikin no kini Yesu sinaki idikin ilum te seira kana ro enaki rikin ko ni Yesu banga te seira sinaki ta uroi man te payaka kawa kin te kana te seira ane punte ta uroi sinapundi in ta uroi ta na kon katwa pong ino no meura kain neita ata no rai no te tairi kayo sinaki rikin Nte saira ndebong. Sinagi kakupena ko akin doko ni Yesu. Masinariya ni panen tauro ni kapane. Imain doko nanta yan. Mga iyakam na kamarunungin kami intantani. Paka magyatatabong haran ako mayayami uya. Matate sa tao tayo kan tiyaw. Subang kaya kaman natana tayo doko. Tisaira. Oy kamarununga. Intantani. Insuka uruan na naus. Mga iyakam na katenang imi. Panen ako na sintiyaw matan tiyaw na kamta ko inanumi. Piyakir ko yay. Sinatang ngayon, ikidari kayo sa bunang meuro ilay ba? Akabubuerarara. Silang natay. No. Amay sa matay kapon ng datay. Amo sila ko na pantapong ngayon. Saki ko na kanta na ngayon. Ibugin kabungan na pa yung kay karang na may siyon. Ikidibas na tapong ngayon. Pa yung kakamamat. No. Tapay yan ang kakawagin kayo. Takatauro ay maino kini Yesu. Silang nga kiirarangin pa yung tiyon na pa yung kakamamat. Silang diyan katauro ay meura. Payakan nyo kira uwe. Ito ko na tayo katulumana rin Petro ikan tayo kinante. Meron ko na pong tuwian na yaron to isayra. Ariyan na mauna yay karawan tirulunga kura. O nawana ko bahin ta kabubuwe. O nakabuka kiyo anapa makanawana. Sinorian ko payasan ni Perita Teso penaki makaro ko tiya kan tiyo anapa ayo nuru ati anapa panin. Menang karo ko tiyay detay ayo. Uway kanawan ta paya tayo kinta Petro. Is ta paya tayo kinta Petro. Ay tiyay yan uru ati anapa nakabuki an detay.
teka walk pun tepai ni ka kubana ko iru yak yak tauroi yai ka te agina yai te nana yaraba the secret rapture ro akia te nana yaraba si to wona ko ni Yesu e pun ana yana ba no mata ma ke te yakara pando kona akia te pa yakara pando kona aru na te agina kindu ko tabi mai suot ni bi mana mau ana yana tabe ni Borau wo men te ai ni bu bok ena uta kina ko te man ai na kaswa ke te man ana ko ni Yesu kona ero ai pun si to ko ke arori o ke puag e uta kina ko are rori Yesu ko are puag Yesu ko ni me ware puag e ka mauna kin do tando ko ni Yesu unto bongare ane pepeten te Taeka manda pai para ake te ana yera ba pun na ke manda ka ni kara pa ake te secret rapture pun te secret rapture and the walk ayo to pai ana ko raro ayo to pai scenario ni o yente bong ayo ata ko ke aro ri ayo suara samanta taningai yero ko penang ka mewira to ko ka ke ake ta no na no amma ko no na apun ta ya bure apun na ta pa ye koroi poisi wa ko ke ka ana tin te bongari e ka mewa te ko kena aka me una ki te ko kena ane te pa yana kin ta pa ni antai ro ndo ko ni Yesu nta tayare am ta inta manonum ibu kin ka mewa am te tayayo puning kai ye te pa ya ana tau ko ba kuna ki kuna anta ro mai ndo ko ni Yesu ye te pa ya kuna anta ro mai ndo ko ni Yesu Ntabong tawon mangkay o anero ko Kristo o anero ko may karawan ntani ngay ra yetan nang o sinawara kin busmaya o tawron busmaya yaki kunan ka meura te karisa yaki kunan ka meura te amata kiro orora ki antai ki rakaro ye ka tar meura ntabong ayo tapo aran tuya meta ko na Taeka Yesua ana Taeka Yesu meta Yeshua wa medona aki benendin wen Yesua kana kanga ina ko tuya menarin na tawana Taeka tame wari garao e ponang kakao ki tawana na Taeka Yesua wari garao inga kana ba ko tataro meuri ko ne met Yesua e pon si tangi da tawana na Taeka kana ko tawa pon na kiam kanga ye ki konan ka meura ana Taeka tamera ki sinera ki sibura ki antai pon ngaira sinari nei Enak wo utana buaga ka teta matenas. O teta menak wo utana buretenas. Ina menana rori ya ni rori yona. O ina menana buaga ka ni buaga ka yona. E te kira te pui mewa nuwa wo pui. Punana roi te wawa. Ia ki konan ka mea ko ta mama ya konan ka mea ko sinam. Ki to atare mu ke manam. Punun kui. Pun teria ki tua ue te mea ue. Teria ki tua ue te ka mea ue ke na bari iro ni Yesu. Puni ngaira. Teta marina nako. Sinaria ni ka tauroi meura. Paya ka anu ki ra ue. Paya na ko ni ka tauroi ni mi maimi. O kana ina ko ni ka tauroi ni mi maimi. Yang mga anak ko main kay din kami nako. Pay kay menayay. Akam na menanapay. Daw, ayu te Taeka ndirang ni kakawak. Ayu te Taeka yarang kakawak sinariya nura yay na tangi na Yesu ang dabong ngay. Inang ito ko te kinga Yesu. Ko tawroy ni busmaya. Ko tawroy na meom dabong ngay na ko ni Yesu umay niya ko noy mi. Dabong dawa na naro ko Yesu Kristo ni kamewi anamat. Ngi temen na ko nariya ni kamewi. Pakuang at turong at bunga. Wagi ka ni kangin tatay kayo. Yesu, ikakuwa. E ako na rin nangin karawa. O itangi diya ba na tauroy ni busmay kong tabungari. Itangi diya na idimang ko eh. Na kung tabaratay sa rakwasan ka tauroy ay buku. Mawaki asa na bandinay ko ba yawi ang tabungay. Yesu, kamaway. Itangi diya ba na tauroy. Ang kanakuro ko. Kanakot ako baka. O tauroy main no kini Yesu. Tatay kayo. O kosan ba yun? Kati apa yang mana kota uroyo kukan busmaya Yesu kana yuki. Ina po waktu Yesu kana panen ka kabayakin ka panen tayo kayo. O na konda kente ngabong sinangin ura ara ka panen diri. Tekaway na konda meu. Ara tayo hindi nini sa kunan panen pari ina ka panen may na panen riri na konda kente ngabong. Na konda kente ngabong sinatete yon tapabesito. Kana na ba ko sen ka ko way bayan ka panen ka te kina Inanon diri yayo ay tipi matenua. Tayo kina ada na panen ngabong. O kana ba ko kawa pa na bibit Yesu na ko im. O kunan na nga, aram na kung naging ngabong, narakapanin ko ang orahan. Kanda panin ka pa ya, tarwa mano, datay di kayo. Kami Yesu.
Ay, wala di songora, itago pera ini ko kongora karon di tadi kayo. Nalu na di tagna di sa kongora di sa tete. Teriak tu awe. Tinakon ti mewari. Ke tinakon ti meyangari. Ko kuna ni kanta ni ngaya ba. Raidun to di menna ina kuna ni kaidiko. Kita aran na me karis ina kuna ni kaidiko. E pun tiak kita bai para. Am raidui. Am wa. Tiak tu awe tinakwari. Masih ramrari masih rabuaka ina kasindi aki. Ana ko raidui. Kuna ndio ko wali kana kupa kuna akiro ko tinda wali nang ko ngora ko tayri gay ay no bog dawe ang kanya sina busumai ang kanya tuguro bunga ni era ba the 3 and chose mission abun nang ko ni kakaya ra ya dore kayo ang ayabun kakaya ra ya ri karaya ang kanya nang ko ra ni nang maning sina busumai na ko mo ay kay pa na kana ko kunaya tuguro na ko tayri kayo kanda bali kita tanu ora. Test one, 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 one. Mic test. Test. Radio mic. One, one, one. 1, 2, 1, 2. Kita na menga na yeta, pero konto kina, gesinelukan ko rokota, ereke kameyu ara, Amen nakikipemen giyak tangiray akyati kwawa awanakyaro giyak tangiray puring akin nakikipemen giyak tangiray akyati kwawa awanakyaro giyak tangiray giyak tangiray merawa awanakya itoy amen nakikipemen giyak tangiray akyati kwawa awanakyaro giyak taray awanakyaro
Rapa. Rapa, nang panaroy na kanji to group na niya yo, the three and choose message. Kan besin na ba? Ano pa nami yan ang sikiroy? Katawra lagi ko nami to korana. Ay, ako kata ni nga, yasta ni bus tibi pa. Tsaka bugin na ba, kam magimani nga, tayakan taka bugi, kang kabusya na ba, nakuya ta nungura. Sina, bubusya lagi kanji to group ayo, ba katawra lagi ko na lagi to korana. Ay, kain korbu, kan nakabusya kayo muna kanji, to group na nila yo. Kam na kanako ko nami to korana, kain korbu. Ay, kain korbu. Atau pun roy ni ba kanay, yan ni IBS, ya budi biasa yang karu kaya paraki. Ay, tu ngaya tu kuai me korbu. Ay, This. ay, kunay kain tu kuai ayo, anani tu kunari. Tangi ni panani Yesu. Kana ko pas tu kunayo, kukanan rauni yan na ba kain tu kuai.
totoki Kana nuangau siku Kana kiarao Isi kuntataninga Yesu etapeiro Tangini panamairao Ekairirairairaoi Pananamekairairaino Nagitotoki Tangini panamairao Ekairirairaoi Pananamekairairaino Nagitotoki Raba kanjo kwayo harapan kunaya ng sikiroy ini panani Yesu. Kampas sinaba sinang busumaya kanya kanya 3 angels message kay punta ibusta ka bugyo ati beba. Sinang mga busumaya di kanjo grupo na rin ayo. Like this. Years of time have come and gone since I first heard it told how Jesus will come again someday. If back then it seemed so real, and I just can't help but feel how closer is coming is today. Signs of the times are everywhere, and there's a brand new feeling in the air. Keep your eyes upon the eastern sky. Lift up your head, redemption's draweth nigh. Wars and strife on every land, and violence fills the land. Still some people doubt he'll come again, but the word of God is true. He redeemed his chosen few. Don't lose hope, soon Christ Jesus will descend. Signs of the times are everywhere, and there's a brand new feeling in the air. Keep your eyes upon the
Aya, sekarang pa ya kind of 3 inches method. Yuko na iya. Tayo. Ikan tanah di pa yaro ko di tayo ay. Nawari kya. Irang dara ba jaga para pa ini ke otau yai ngai cuma Messi de ane di kana ibu dia ware. Era kurara ba yang gue ada gue feedback deh. Era ba erang me tata. Era pa. Epa sinda ba taka ngora o inang me tata roy. Era pa. Era pa na pe. Era pa taka para. Kura pa na ba. Era pa taka para. Me tata roy. Amen. Amen. Kura pa. Kurara pa yawo ta roy pangaya. Punti jadi yak tua uet. Inte mewe. Nakon na na bet jaswa. Rara pa te takauring pa sinang katau roy la mangkai. Kura pa na feedback ay nabog daw. Era pa lagi anatea ka jaswa. Te mewa yo ngaya pun katakira pasina meu ikeke yaki. Kura pa na feedback. Irang itau roy nakon cakau waki. Ngai tanin tua kau tua. Kura pa tanin tua kau tua ay nabog daw na mosinan. Era pa taka para inang metata hiro ngai tanin tua. Era pa nakoroy kanuan te taidi gay inubuak ito tapakia. Kura pa te tapakia. Nakoroy te taka para meru arun karikirikian the scriptures na pai ay ka apon neben. Erara pa ere ke sipangara. Ere ke sipangaw. Inanon the week ayo. Kura pa ng feedback. Erang irara pa erang hindi ke otara ikanuan te bai para. Kura pa na bang kuya de ko ng feedback tayo. Ay wara ito waya benete de beban tayo. Yan nga po nangarigyaw kahit ako na kami kain nita ni kabani. Murag na ko yakan chono yo. Kami yakin kamaroni dan tayo kay. Kami na beri kamroni dan the live di rigin na media. Ya pun kahit tawin kami ni kabani. Ya pun kahit tawin rigin kami kain di ita ni kabani bugin noran di tirita kaya nang temero. May mo na rakong oran ni karukuha akya basero ko. Narakatubi uwa ni kongoran di tayo. Ibu sito wana di kara tayo kami kain nita. Nakundi nga pong nga ngayon na kiba kapenin na rabong niyang kami. O tiya ka ni kakaitaw na kami at yaso na kabayan kami ni kapen. Sinakaligina ito gina yun titaro. Titaba rin kami na yay. Kami na meta kumayay. Anong ora mayay. Sinakataro na konti uya. Sa buberangin titaro. Sinaboy ko kaitaw ko tamera at yaso. Ay bugin kanuan tayo di kayo. Sitimeto ni kawaway da pa. Sipun na kita umiatam. Mas bubusi ko am kay din tami meron rin bena kay dida. Nakon na ko tangi dia tamer. Sa bubusi ko tamer ako nakakawakin tayo di kayo. O abi ako rog pani kapen iro na poray menon. Nanore babu ko pas kan no tantangay na. On mga kauyat tayo di kita suan sila mga rita yay kapen na rapora uno namtek. Sa bubusi ko tamer ko biya karo ko yay. Kakabayan nga kay kapen iro sa bubusi ko. Pai kay retorno ko misakin kasi kororoy. May kuroy na simba Yesu Kristo abun nga yarawe or sa kamay. Amen. Punta utia kaling ni kakatikiroy na kumi kain nito ni kapen kain chono yun ni kapen. Kanda tikiroy nung tayo di kayo. Kanda masuroy jaso na kabayan kami sa mga kaisbo kinaginti ngabong nababakin di mew na natangin na tawe kutach ni kapen. Nakuraki sa nakuha kong tikitin pa sa kainiran may bugi may kay kampesin na po.